Hello guys! Good morning, magandang buhay sa lahat. Ito ang iyong manay, Mami. Meron naman akong ipapabot sa inyo na kwento ng buhay. Hindi guys, yung mga araw-araw natin na mga ginagawa. Siyempre, katulad nyo guys, gusto ko lang ikwento sa inyo guys. Ayan, mga pangyayari, mga buhay-buhay sa araw-araw. Pili katulad ng mga pelikula natin. Ayan. Parang nag-orasyon lang ha. Ayan. Welcome to my channel. Rayjen. Kung walang Ray, walang Jen. Rayjen Vlog, ang dating tipid-tipid rin na hindi na ngayon nagtitipid. And guys, bumili ako ng bigas guys. Ayan. Kaso lang, bago ko siya iluluto, linilinisan ko muna. Para naman malinis yung aking tinitinda guys. Kasi katulad ng alam naman ninyo na nagtitinda si Mami. Yan ang pang-araw-araw kong ginagawa. Pang-araw-araw ko na kinukuna ng pagbuhay-buhay, pangkain namin ang aking pamilya, guys. Ayan. Dire-diretso na to. Wala na to yung intro-intro. Nung isang araw, guys, after sa tagal-tagal, kung nung una nag-4 months rin ako bago magsahod, pinakamatagal na yun guys. Ngayon ako dilumot na gyud, dilumot na gyud sa kadugayan guys. Sweldo naman in town si Mami sa YouTube. Salamat paabot ko sa inyo guys yung mga nanonood. Alam ko naman kahit yung iba hindi nanonood, salamat pa rin talaga sa inyong lahat guys, dahil kung hindi sa inyo, alala niyo si Mami kahit pa paano nadadaanan yung aking mga uploads, ang aking mga videos. Salamat guys talaga kay ninyong tanan. God bless. At sana bumalik lahat sa inyo ng mga blessings guys. At alam nyo ba guys kung bakit binili ko ng puro paninda ko guys. Kaso nga lang yung 100 mahigit ko, ang laki pala ng binabawas na tax. Di ko alam, pero sabi ng anak ko, karamihan daw ng nanonood ng aking videos guys ay bandang US, kaya malaki ang tax na nababawas sa akin doon. Pero kung Asia daw, wala yatang nababawas na tax pag Asia ang nanonood ng aking mga video. Sana po guys, mga taga-Asia, mga kababayan, watch naman yung aking guys, parang pandagdag pantinda ni Mami, ni Manay, at doon sa nanonood sa akin na taga doon. Salamat talaga. Thank you. Okay lang kahit kunti na lang natira sa aking sahod, at least naibili ko ng mga paninda ko, naidagdag ko sa aking paninda guys. At syempre katulad ng kaugalian ni Mami, palami-lami po gugamay, agoy, nag-isnak ko guys. Pero ngayon, ito guys, part ito sa nabili ko guys, and pinipilian ko yung bag bigas. Salamat talaga. Ako nagpapasalamat talaga sa inyo guys, sa lahat na nanonood o dumaan ng aking video. Sana sa sunod guys, panoorin naman yun. Napakalaking bagay guys sa aking guys, napalaking tulong. Ayan, pandagdag pantinda, pambuhay-buhay ni Mami sa pang-araw-araw. Shoutout sa inyo lahat. Thank you talaga. Please support my channel guys. It's a big help for my little store. Thank you so much. I want to speak English because some others are English and some others are Tagalog and some others are not Tagalog, and some everywhere where has different dialect, but English is the best language to connect each other. So I want to say my thanks to everyone who
watch my videos. And I want to say thank you, thank you, thank you. Yan guys, pinipilihan ko sila ang bigas ko guys. Isa ito sa nabili ko guys, kulit ng namin no. Ito ang nabili ko. Saka yung pinuno ko yung tindahan ko guys para sa pang araw-araw. Doon ko makukuha at least tutubo kahit pa paano. O, di ba, matagal-tagal bago maubos. Tagal-tagal ba? Matagal-tagal. Yan guys. I-flex ko nga para yung pagkain ko sa rice. Pasinaw-sinaw pagkag kami. Palami-lami ba.